guys, ito po yung rice dryer machine natin. Ito. Ayan siya. Ayan, nakapag-harvest tayo ng isang palay at nailagay na po natin siya dito. Na-dry po natin siya ng 1 night. O to, sang istubang. Ayan. Stop. Okay. Ayan. Ida-dry po natin siya. O to, sang istubang. Dry. Ayan, o. In whole 1 na harvest po natin ngayon, guys. Whole 1 night po natin siyang ida-dryer po sa ating dryer machine. Ayan. Ito yung dryer machine natin. At ngayon ay babalik na ulit. At ngayon ay babalik na ulit tayo sa palayan at tayo magha-harvest ulit. Okay, bye!
few moments later. Hi guys! Ayan, dito po palagi ko po kayong na-update dito na lugar. Ayan. Kapag harvest na po tayo dito na side. Ayan, sa kabila. Nakailang pang harvest na po tayo sa ating palayan. Sana wag kayo magsawa guys ha, sa mga ina-update ko. Ito lang yung pwede kong ma-share sa inyo ko. Ang probinsya ng Japan. Yun. Salamat po sa inyong suporta kay Inday Abil Visaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Ito, may bukid po sa Japan guys. Ayan. Yan guys, nagkapag-harvest tayo dito. Dito naman po tayo na side. Ito yung palagi kong na-update din minsan sa aking mga previous na mga vlog. Ayan. Sundan natin si Dana. Yun. Ayan. Maganda naman po siya. Ayan, ilalagay na yan sa loob. Nauuhaw. Okay guys, thank you for watching. Ako si Inday Abil Visaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Thank you guys. Salamat po sa inyong suporta kasama ang aking mahal na Dana. Thank you so much. Bye-bye. Thank you for watching guys. Ako si Inday Abil Visaya. Don't forget to like and subscribe.